when I get to near you, I feel something deep within me. You know, you bring me to new heights. I'm like a big balloon filled with hot air, ready to explode. Each and every time I kiss you, the more I'm with you, the more it feels like this could be a beginning of something wonderful. Yeah, yeah. The more I'm with you, the more it feels like this could be a beginning of something wonderful. Yeah, yeah. Ready and ibang klaseng get ready namin ngayon. Thank you, Tita Jelai. Then for blush, I'm gonna use this MAC. Then maglalagay lang ako ng bronzer. This one's a new one. This one's my main favorite. Hindi ko sure kung kaya pa kami makeup ni Tita Jelai, pero promise, I love Tita Jelai. Last pala, accessories. I-layer ko lang yung necklace na to with this one. Five PM. It's 2 PM and we're gonna eat lunch here sa may Terminal 21 sa pinakataas na floor. Parang may food court sila dito and then parang meal card yung system nila. Say hi! So mag-a-avail ka ng parang card na ganito. Tapos nandun yung credit mo. And then you pay using this. Tapos marami kang variety ng food. Shopping and on your haircut. That's our sponsor. We got new everyday slippers at Jelly Bunny. I like this. 1,000 for this bag. Yan ang mga gastador. Ganda. Yan, nagagastos na kami. We're gonna have dinner sa may cruise and we're just waiting for the Grab. Tapos, I think
we're done shopping here sa mall for today. I think we're done for today. Pero we're gonna shop later sa mga night market. Look! Bagong gupit si Smiley! She's so pretty! She's so pretty! Full storage ah! Nag-notify kasi na full storage na. We're late! Tapos ang cool dito kasi parang Disneyland siya. God can tell us no! Let's go! Only the water! It's crystal clear. I'm in a whole new world with you. Oh, unbelievable sad feeling. Story so whole new world. I'm in a whole new world with you. Mga Disney fanatics. We're gonna have a dinner cruise. Hindi nga lang ako. It's drizzling. Maambon? Oo nga, drizzling. Kahit English yun. Sabi nga ka sa camera, walang tatapos sa tama ba? Happy birthday! Start na ako! Yung team song sa Titanic yung pinaplay nila, tapos tapos na kami sa dinner. Kaming tatlo na lang yung naliwan. Ogo! Nag-picture-picture na kami mamaya, pero kasi umulan! Mali-mali nga. Mandali sa makeup. Oh my gosh. Give up na ako. Pinakasin na namin yung tour guide. Kasi sila mami na wala rin. Eh, ayaw na nila kami hanapin. Nandun na sila nakaupo somewhere. So, we're stuck with the tour guide. Eh, ayaw naman namin kasi yung init. Oh, careful! Yan tuloy, tumakas na rin. It's on me. Tapos papakita yung bag. Alam yan? It's on. Food na pinili namin ngayon is Korean food. Nasa Thailand kami pero Korean food yung in-order namin. We got the rosé cream tteokbokki and then the sweet and spicy na chicken. Ang ganda nga eh. Bagay kay Smile. What do you guys think? Bagay kay Smile, hindi. Tinatry namin tawagin si Mami to confirm kung siya ba talaga yung magbabayad ng food namin. Nandun kasi sila eh. Ayan no. Ang power card namin. Ang bunso. How much do you know? Ano sabi Smiley? Dalawa yun. Ano yung in-order niya? Bakit ang mahal? Order? 400. 400? Tapos kapag ayaw, mga 300. Go sister! Let's go, Pepe ko!
Lipat table. Nilipat na kami ng table doon. Sa night market kami at kakagising lang namin pero gagastos na naman kami ulit. Super dami ng mga, oh my gosh, ang dami. Super dami ng mga food at saka mga tubig. Kasi smiling, baka mawala eh. Super dami, so nakaka-excite. At oh my gosh, it's my favorite color. I like it. Pero wala pa pala akong bat, so I don't know if I'm gonna buy it. We're getting our nails done. This is Smiley. Nandiyan siya maghihintay sa mga ate niyang maaarte at magastos. Ano yun? Mga 24 hours. Are you gonna wait? Iwanan ko na kayo. Kasi wala na ako. Hindi, okay lang yan. Ito siya yung indecisive. Ayan. Oh, tatanong niya sa amin, tapos ayaw niya rin. I think I like this one. Wala akong makita. Saan? I think I like this one. Nude? Alin? Ito? Something connected. Ano lang? Hi guys! Welcome to Mama's Vlog. You know, tagal pa ni Ate Sam. Ang dami ko ng keychain. Wanna see? Look my nails. 1, 2, 3. Why is there a banana here, baby? Kasi binili ko. Kasi first of all, palaging dead bat yung phone ko. At saka second, ubos yung storage ko. Nasa mall kami ngayon. And nag-iikot-ikot na lang kami. Pero bawal na kami bumili kasi hindi nakasya sa bagahe namin. That's Roddy. And then we also got smoothie. Tapos pinakuha ko yung purple na ganito. Na straw para kay Smile. Yeah, we got the spicy. We got the crispy roti with milk. Tapos yung, ano yung sayo? Chocolate banana roti also. Nauna na si Ate Pia kasi papadala niya yung milk tea kila Tita. Tapos 1 cake last time. They're here sa may Kamu-Kamu. Tapos ito ang sarap ng milk tea nila dito. Parang one of their best sellers is yung cheesy brulee. Sali daw si Smack. Ang mabagay. TikTok. Oh. May ano na ako, 1,000 followers na ako. Wow! Tapos 4,000 likes in total. Famous po yung coconut ko. Legit, ang lambot ng process. Tapos ano, May naano kami, parang katabi namin yung parang fan and meet conference yung for, ano, paano pronunciation? No? Mildo Zeng? I don't know, basta
kanina may parang event dito. Tapos may artista ata. Wala. Nasagulat kami. Nakita pa namin. Sumigaw pa nga ako. We were just acting as if we know the celebrity. Pero hindi naman alam. Diba? Ayan. Sister, go! Ayan sila. Ayan yung mga pinamili. Nilagay sa bag na yan. Ingat, tita! Hindi tayo nakapag-transition. Daddy ko! Kabahan lang tayo sa bus magkartong pa. Talo mo pa yung pulis eh. Sige. Ganyan tayo. Ganyan tayo. Bebe ko. Ano yan? Oo nga, sige. Kain muna tayo. Mamaya na yung bayad. Uy! Original. Pakita mo! Ay! Siyempre, hindi siya paid. Oo pala, no?